So, hello ka-motobikers. Dito tayo ulit para mag-share ng kaalaman sa inyo na itong switch na to ay pwedeng gawing hazard switch. So, na-set up ko na yung itong flasher. Yan. Titignan natin sa diagram. Ito yung battery, ito yung flash relay, yung battery, flash relay, tapos flasher switch. Yan, flasher switch, ito flasher switch, tapos bulb, ito apat na bulb. Yan o. Yan. So testing natin yung flasher. Switch muna natin sa kanan. Yan. Tapos sa kaliwa. Yan. So ang gagawin natin dito mga ka-motobikers ay itong switch na to, itong two terminal switch. So dalawa lang kasi yung hazard switch tatlo yun eh. So ang tanong, pwede bang gawing hazard switch to? Pero oo mga ka-motobiker, kasi pwedeng gawing hazard switch to, pero tatagdagan mo ng dalawang diode. Yan, ito diode po yan mga ka-motobikers. Yan. So ang gagawin dito sa dalawang diode na to, kung titignan nyo may guhit yung diode na kulay silver. So itong kulay silver na to ay, tapos itong connection niya ay mapupunta sa bulb, pwedeng sa kaliwa o kanan, kahit magbaliktad to, yan, magbaliktaran, kahit ito maging left, ito maging right, ito maging basta vice versa, pwede kasi hazard naman eh. Tapos yung dulo, yan, pagdikitin nyo yan mga ka-motobikers. Yan. Tapos dikit nyo sa switch, yung sa kabilang pin ng kabilang terminal ng switch na to, dikit nyo dito. Yan. Tapos ito naman idikit nyo sa load. Ito po, kung susundan nyo to load po to. Ito po, kung may mababasa kayong L dito sa L ng sa may flash relay, yan, load po yan, load. Yan, ito yung switch, tapos idikit mo dito sa may load. Yan. Yan. Tapos tong dalawang wire na to, ayusin ko muna. Ito yung two terminal switch na magiging hazard. Tapos itong yung dalawang yan, mapupunta sa left and right na bulb. Yan. Sa may output ng switch, kung didikit nyo yan dito sa may diagram, dito nyo idikit, huwag dito sa ground. Yan, sa may negative, yung output ng switch natin ng flasher switch. Yan, left and right, left and right. Yan, kung susulat natin yung diagram niya, so ito yung two terminal switch natin. Yan. Yan, ito didikit sa my load. Yan. Tapos dito
yung isa may diode pa dito mga kamotobiker. Diode, diode, yan, isa, yan, didikit dito sa may left or right. Tapos yung isang diode na naman, yan, sinisya na kung hindi nyo makita, yan, yan. Tapos doon sa kabila, huwag dito sa baga lagpasan nyo yan dito, yan o, nakakonect to sa ano, baga sabi mo ng ito yung right, tapos ito yung left, yan. So yung isang diode nakadikit sa dito sa may output ng switch dito, yan. Tapos yung isang diode dito sa may kaliwa, yan. So dikit natin, yan, ito yung dalawang diode. So ito yung left and right, ano, kahit magbaliktad yan, yan, ito pwede dito, pwede rin dito, yan, kasi hazard naman, yan. Tapos yung isa dito, yan. So kadikit na mga kamotobiker. So kung i-switch natin, yan, pindot natin, yan, hazards na yan. So ang tanong dyan mga kamotobikers, bakit may dalawang diode dito? Ito, anong purpose nito? Itong dalawang diode na to. Kasi pag ang purpose niyan, pag signal light ka sa kaliwat kanan, hindi dapat mag-switch to yung dalawa. So kung mag-switch ka dito, ito lang yung switch nya, yan. So kung dun sa dito rin, kung switch mo rin yun lang. So malaga po itong diode. So pakita ko kung walang diode po. Ito, alisin natin to, yan, alisin natin yung diode, alisin natin yung diode, yan. Yan, mag-iisa na lang So idikit mo dito, yan, yung dalawang left and right. So ang tendency yan, parang nag-isa yung left and right, yan, mag-hazard yan, yan, mag-hazard yan. Pero ang problema, pag nag-signal ka sa kaliwat kanan, ang kalalabasan hazard pa rin, yan, yan mga kamotobikers. Kaya yun ang kahalagaan ng diode, yan, hazard pa rin kahit kaliwat kanan. So kung ibabike natin na may diode, so itong dalawang diode na to, yan, yan, maihiwalay nito, yan. So balik natin. So laging tandaan paps yung mga ano, yung sa diode dapat yung stripe na silver dapat papunta sa bulb, hindi pa ganito baliktad, kasi hindi gagana, dapat pa ganun, yan. So gawin natin, yan, nakadikit na. Tapos ito, kahit baliktarin mo, yan, kahit baliktarin, kasi hazard naman yan, walang problema, yan, yan. So kung yan, testing natin hazards, yan, yan o, 2 terminal lang yan pero naka-hazard, yan. Pero pag mag-signal ka sa ano, sa kadikit, signal ka sa kaliwat kanan, yan, yan, hindi niya dinadamay ito. Yan ang kalaga ng diode, yan.
Yan. Diba? So, pwede yung 2 terminal na switch na may diode. So, bakit, ano bang sabi itong diode? Anong ano niya? Kung simplify ko sa aking opinion lang, parang ito ay one-way bulb na current. Kumbaga, pag sinagsaka mo ng positive dito, yan, lalabas lang. Yan, hindi na babalik. Kumbaga, pag ganun lang yung direction niya. Kumbaga, one way nga lang wala nang counter na magka-counter. So, kumbaga nag-signal ka ng sa left yan. Yan, nag-signal ka dito. Yan, may voltahe dito. Yan, may voltahe dito. Maghahanap ng lalabasan yan. Pero may diode, binablock niya para hindi na makadaan dito na makapunta doon, para hindi niya damayin tong kabila. So, ito yung silbi ng diode sa motor natin. Itong kaalaman na to ay nagamit ko na rin sa yung sa kill switch ng ng TMX 125 ata yon, yung kulay pulang switch. Pag switch mo yon, kumbaga mag-short yung black and white tapos green na wire, hindi mo mapa-start yung motor. Kaya lang nasa labas talaga. So naisip ko na lang na gawing hazard switch. Kasi wala namang yun nasa labas naman yung kill switch niya yun Kaya useless din. So ginawa ko, hinahanap ko yung yung linya niya, yung green tapos black and white na wire. Tapos nagyan ko ng 2 diode. Yun, gumagana naman. So kung titignan nyo yung previous na video ko, siguro pakinood na lang for tutorial lang. So salamat guys sa panood nyo. So subscribe na lang at click na lang yung bell notification para madagdagan yung kaalaman nyo pag nag-upload ako ng video. So salamat. Yan, hazard.